kusina. Ngayon po gagawa po tayo ng maha. Yung mga ingredients po ay 4 cups of coconut milk. Ito po silang dalawa. Next, 3/4 cups of cornstarch. Ito po sila. 14 ounces condensed milk. Ito po, condensed milk. 3/4 cup fresh milk. Ito po, fresh milk. 3/4 cup white sugar. Ito po yung white sugar. Last ingredient, 15 ounces corn kernels. Corn kernels. Ito po, corn kernels. Ngayon po, lulutuin na po natin yung mga ingredients. Tapos po, ipag-boil po namin siya ng 8 minutes. Takpan po natin muna. Antayin lang po natin siya mag-boil. A few moments later. Ngayon po, lalagay na po natin yung white salt. Yung sugar po. Tapos po, haluin na po natin. Next po yung condensed milk. Mix. Next po, ipag-mix po natin yung cornstarch. Lagay po natin siya dito sa glass bowl. Next po ay milk. Fresh milk. Lalagay na po natin ito dito po. Dahan-dahan lang po kayo. Next po ay lalagay na po natin yung sweet corn. Ito po. Ngayon po, pwede na po natin patayin yung pang-init po. Next po, ilalagay na po natin siya sa container. Ngayon po, papalamagin na po namin. Ito po yung papalamagin po namin yung maha.
1, 2, Ayan po, malamig na po. Ngayon po, pwede na po natin siya iwain. Okay na po. Ayan, pwede na po natin itikman. Sa isang container po, pwede po siyang iserve sa 6 na tao. Kasi po, may 6 slices po siya. Pwede na po natin tikman.